Ayan. So, ready na ba kayo ngayon for our training for, for tonight. tonight? Ready na ba kayo, guys? Ready, ready ko. Ayan. So, ready, ready na yung ano nyo, ha? Yung pen and paper. Ayan. So, wala nang magpapabati, ha? Kasi training to, ha? Hindi so, business presentation. <laughs> Ayan. So, wala nang magpapabati. Focus so, so muna tayo sa training. Okay? So, Um, ipakilala ko na yung ating trainer for tonight. Ayan, so yung isa po siya sa ating mga isa sa mga idols natin dito sa ating dream team. Okay, sa ating company, one of the top earners. Okay, one of the one of the top earners. Um, marami na siyang na-hit na, na incentive. Ayan, travel incentive. Um, nah nahit niya na yung house and lot incentive. Tapos, meron na rin siyang nahit na car incentive. Tapos, um, nakabili niya lang ng kanyang Raptor bagong-bago. In the middle of pandemic, di ba, nakabili ng bagong sasakyan at hindi lang basta sasakyan, Raptor pa, di ba? Pangarap ng iba yung ano na yan, yung Raptor na yan. Okay, so, di na ako magpapaliguli kayo pa, guys. Pakilala ko na yung ating trainer for tonight. Okay, so, si ang founder ng Team Significant, okay, ang idol nating lahat, okay, so si GM Albert Onciano. Palakpan well, po natin, guys. Mike, hello. Naririnig niyo ako, guys? Yes, coach. Dinig po. Yes, coach. Clear po. Hey. Narinig ko, ano eh. May mga kabibili lang ng ng tag dito. Condenser mic. Condenser. <laughs> May mga kapitin ng condenser mic. Okay. Turuan ko kayo guys kung paano gamitin yung condenser mic. Okay lang. Yeah. Para hindi mahihin. Kasi ang condenser mic, pag wala kang phantom power, mahina yan kung direct lang na nakakabit sa V8 mo. Mahina. Okay. And ang correct na paggamit ng condenser mic guys, hindi siya hindi siya pa point etong di ba ito yung top niya top hindi siya pa point sa iyo mali yon okay tingnan yung condenser mic niyo meron kayong makikita na ganito yung lock ngayon ngayon nakatalikod sa akin tong condenser mic bakit kasi nakaharap sa inyo nakaharap doon yung yung ito yung lock niya andi dito yung face niya yung mukha ng mic tapat nitong lock nitong cable. Okay, yan yun. So, nandito dito yung harap niya. Tinan nyo, medyo mahina ngayon yung boses ko. Pero pag paikutin ko, iharap ko siya sa akin. Ayan. So, mas, mas lumakas yung boses ko. Tama ba? Lumakas ba? Yes, GM. And then, ilalabi ko sa akin. Opo. Ayan, malakas na siya. Okay. So, dito sa mukha niya, yun yung dapat malapit sa bibig nyo. <laughs> Hindi yung top hindi dito mali. Yung mga nakikita niyo na mic ng mga singer dito, di ba? Dynamic mic 'yun. So yung voice call niya nakaharap dito. Pero pag condenser mic, kung nasaan yung ito, yun yung harap niya, tapat niya dito. Okay? Yan. Ganun yan. So pansin nyo, no, pag may nagsasalita dito sa Zoom natin, may mga mahina, may mga malakas. Okay? Isang factor dun is yung phantom power. Kasi ang condenser may kailangan niya ng phantom power. Ayan, dagdag kaalaman lang yan ha. Ni-research ko pa yan. <laughs> Salamat po. Okay, and ngayon, naririnig, kung naririnig niyo yung boses ko, parang DJ effect. Parang ganun, wow, DJ effect. Wow. <laughs> hindi po ito yung normal na boses ko. Kung ang kung cellphone ang gagamitin ko sa Zoom, hindi ito yung normal na boses ko, yung parang matining na ano. Pero dahil sa naka-condenser mic ako, dumaan siya sa amplifier and dumaan siya sa OBS. Meron kasing settings yung OBS dun sa mixer niya na pwede kong timplahin yung boses. Yan. So, sinel ko lang din. Kasi training naman to. Eh, kailangan nyo din naman yan. Di ba? Yan. Ganun po yung paggamit ng condenser mic. Okay. So, tapos na tayo. Yun po yung topic kasi natin ngayon. Tapos na. <laughs> May natutunan po ba kayo? Daming learning coach. Okay, good Salamat night. Salamat po. Eh. Marami marami kaming natutunan, GM. Ay ano, apply ah basta. Salamat po. Oh. Good night, GM. Salamat po, GM. Good night. See you tomorrow. <laughs> Pwede i-apply? No. Oh, i-apply no, niyo kagad yung natutunan niyo. Yan. Salamat po sa learnings. <laughs> Welcome. <laughs> All right, yan. So ibaba ko na. And guys, no, dito niyo, yung mic dapat hindi nakaharang sa sa ano, sa camera. Ibaba mo siya. Dito niyo yung mic. Kasi yung ibang ginagawa pag condenser mic, ang ginagawa baliktad. Ginaganito. Ginaganyan. Hindi hindi ko matwist kasi. Yung parang itong mic ang nasa baba, napapababa ng ganun. Tapos itong holder niya, nasa taas, 'yun nakaharang. Eh hindi makita 'yung ano, kagandahan niya, 'di ba? Dapat itong mic 'yung nakataas. pag off cam yeah. na po ako. Ah, ganyan. Ano? Ai <laughs> ano? <laughs> ano sabi. <laughs> so gano'n, ayan. 'Yan 'yung gayang ginawa ni Coach Grace. Ayan. tama 'yan, tama. Palakpakan natin si Coach Grace. So yun, dagdag lang po yon. So, tapos na tayo. Na naman. <laughs> 188, 189. Wala na bang idadagdag yan? Pinag ng Guys, ngayon lang ako nag-practice. Grabe, di ko alam kung bakit ako nag-practice kanina. I started, uh, anong oras ako nag-practice kanina? 4? 4 o'clock? Nag-practice ako ng from 4 o'clock to 7.30. Imagine that pinagpractice ko kutong gagawin ko ngayon, gagawin natin ngayon. Tapos 189 lang ang attendees. <laughs> okay. Hopefully na ma-appreciate niyo itong pre ko. <laughs> sa mga hindi pa po nakakalala sa akin, mga first-timer na ngayon lang po ako makita sa Zoom, pakitaas ang kamay. Love. Ah, <laughs> uh, please lang po kayo. Please lang po, wag kayo magsisinungaling. Lahat ng nagtaas ng kamay na ko na ikikick out ko po kayo. Sige, so, babayan yung mga kamay niyo. Baba, baba, baba. <laughs> I-kick out ko lahat ng sinungaling. Alam niyo, ayaw na ayaw ko yung mga sinungaling. Ayun. Ibaba niyo yung kamay niyo kung kung hindi niyo ako first time na makita. Yung mga first time lang po kung makita, sila lang po yung magtataas ng kamay. Si Joan, si Malu, si Si 1 v g -R -E -T -Z, Ang haba ng pangalan. Pakipalitan po yung pangalan mo. Uh, 1 v g r e t s l i m r uh, Basta. Ang haba. Pakipalitan po yung pangalan mo. Yan. Nag-raise ka ng kamay. Si Rica Maricar. Si Azor. Azor ba yan? O Rosa? Sino pa? Abigail Rivera, Melody, Lara, Joanne C, Marichu. Yan. Ang dami. Mga... Marivic, Monalina, Jerlyn. Okay, yan. Hi po sa inyo. My name is Albert. Ito yung pangalan ko. Albert. Ayan, yan. Ito, ito, ito po. Ako po yung team founder ng Team Significant. Ang Team Significant po ay under ng Dream Team. Kaya magkakatim tayo lahat. Okay? Kung meron man dito hindi taga Dream Team, okay lang. mag ka lang dyan. And hopefully ma-appreciate mo yung maririnig mo dito ngayon. Yan. Yung, yung training po natin, something na Basta. Naka-spotlight ba ako? Yes. Yes, coach. Yes. Ayun, para ma-appreciate nyo. Kailangan naka-spotlight kasi ako para ma-appreciate nyo. Eh. Okay, so ito na. Ito na, ito na. Yan. Hi sa inyong lahat. Juveline, Riri. Yan. Sino pa ba? Si Joanne. Ang dami na palang nag-chat. Hi sa inyong lahat. Ang dami. Kung babasahin ko to, baka matapos tayo ng mga 2 o'clock. <laughs> <laughs> Okay, so ito na. Tignan nyo buti yung screen nyo guys. May iba yung screen nyo, may iba. Okay. Ang pag-uusapan natin tonight is mga dahilan kung bakit hindi ka pa kumikita ng malaki. Ah, oh, di ba? May napansin na ba kayo changes sa si screen? Yan, yung yes, pinaghirapan ko yan guys, sabi naghirapan ko yan. <laughs> o oh, ito yung kanina. Tapos biglang nagganyan, okay? So, dito, marirealize nyo, ano ba yung dahilan kung bakit hindi ka pa kumikita ng malaki? Six months ka na dito, three months ka na dito, three weeks ka na dito. Ang masaklap niyan, kung hindi ka pa as in talaga kumikita, maski singko. Kasi pag-uusapan natin dito, bakit hindi ka pa kumikita ng malaki? Worst is, bakit hindi ka pa kumita at all? di Diba? Pero kung ikaw ay less than one month pa lang dito, don't worry. Normal yan. Normal na hindi ka pakikita on your first month. Yung iba, tatlong araw pa lang, ala, gusto na mag-quit kasi wala pa, wala pa daw siyang kinikita. Gusto. <laughs> huwag ganun ha, huwag ganun. Huwag kayong magmadali. Kasi isa yan yung mga dahilan. Isa yan sa mga dahilan kung bakit kung bakit hindi kakikita or bakit magkukwit ka agad dito. Bakit? Kasi wala kang pasensya. Maiksi yung pasensya mo. Nagmamadali ka. Akala mo, nagbigay ka, nagbitaw ka ng pera ngayon after three days, meron ka ng in. Ano yun? Para kang ano eh, para kang kung tatanungin kita, anong gusto mo? Manga o munggo? Parang sabi mo, munggo. Balutin mo lang ng basantela after two days or kinabukasan, toge na pwede nang kainin. Parang ganun. So hindi po dapat ganun ha. Itong business na pinasok nyo guys, pang long term to. Long term. Hindi to immediate gratification. Okay, kung hanap nyo immediate gratification, eh wag ito. Kasi hindi ito yun. Hindi ito get rich quick scheme. Alright? Para yayaman kayo dito, para kita kayo dito, kailangan nyo munang aralin yung negosyo. Okay? Yan. Ang pinakatanging dahilan kung bakit hindi ka pa kumikita dito, alam mo kung bakit? hindi mo pa masyadong naiintindihan itong negosyo. All right. Yun yung dahilan kung bakit hindi ka pa kumikita dito. Hindi mo pa masyadong naiintindihan. Taas ang kamay nung mga... Yung mga nakataas ng kamay, pwede na pong ibaba yung mga kamay nyo. Baka mga awit kayo dyan. <laughs> ha? Baba mo nyo na mga kamay nyo. Si Marichu, si Monaline, <laughs> Jorlin, Marites, Nicolas, bababa na yung kamay nyo. Okay? Lower hand. Lower hand ba ang tawag doon? Oh, baba. Lower hand. Tama, di ba? <laughs> Kasi may itatanong ulit ako. Tinan nyo, nakalimutan ko tuloy yung itatanong ko. Ano ba yun? Malu. Pababa na yung kamay mo. Malu. Yan. Okay. Sino dito yung nag-join because of Tok Tok? Tasang kamay. Nag-join ka because of Tok Tok. Joy na ko, tok-tok yan eh. Paano itaas yung kamay? Uh, raise hand. Ano? Parang gining... mo <laughs> okay. yung reaction, tapos raise hand. <laughs> Saan ko i-click? <laughs> uh, sa cellphone mo. <laughs> Hindi, sa laptop ko pa ano. <laughs> sa reaction dun sa baba. Hmm. Think participants, chat, share screen, Ay, yun, record. Yun, na. Ay, wala. Ayun. Wait. Ayan, oh. Okay. Raise hand na. Okay. So, ang dami. Ang dami. Parang one-fourth? O, oh, 24% dito sa inyo yung ngayon ang sumali dahil sa TikTok. Ang kanina, Next sabi video. mo raise hand. Ang ginawa ko, gina-raise ko talaga yung hand ko. ah, ganun ba? Palakpakan natin. <laughs> Literal, literal. <laughs> Kung naka-open naman yung cam nyo, that's fine. Nakikita ko naman kayo. Hindi ko naman kasi alam, may ganito pala. <laughs> It's okay, okay yan. Uh, okay lang yan. Ganun talaga sa umpisa. Okay. Ayan. Alright, so, ayun guys ha. Ayan. Ang dami, ang dami sa inyo yung nag-release ng yan. ba uh, Dahil sa Tok Tok. Yung Hindi, dahilan. dahil kay Riri. <laughs> dahil kay Riri. <laughs> <laughs> Pero ang sinabi sa inyo, di ba, mostly Tok Tok. Oh, Tok, -tok Rider. Toktok. Ah, -tok. Wala wala silang masyadong binanggit na iba. Okay. So so yung pagkakaalam niyo itong business na pinasok niyo, all about Tok, -tok. Tama ba? Yan. And then alam niyo ba being a Toktok -tok operator, uh, hindi ka hindi, hindi ka kikita ng ano, hindi ka kikita ng half million a month. Not even 100,000, pahirapan din yun. Kung mag, kung tok -tok operator lang yung gagawin mong ways para kumita. Okay, eh dito sa company natin, may mga kumikita ng 3 million, 2 million, 1 million, half million a month. So ano yung ginagawa nila? And to tell you, no, yung mga kumikita ng 3 million, 2 million, they don't have even one single rider. Tindi, no? And most, mostly dito, yung mga, lalo na yung mga bago, you are here, you join this business because of Tok Tok. Okay? Yan. Alam mo kung bakit may mga kumikita ng malalaki at kayo hindi pa? Kasi siguro nakafocus lang kayo sa tok-tok. Tama. So anong dapat niyong gawin? Dapat alamin niyo yung ibang part ng business natin. Okay? Kagaya ng sino yung company owners? O baka dito sa inyo, lalo na yung mga one month pa lang, hindi pa kalala kung sino yung mga company owners. Ang masaklap niyan, three months ka na, hindi mo pa alam kung sino yung company owners. <laughs> Diba? May mga ganun eh. Nag-join lang tapos uh, wala na. Naka-join na ako eh. Antayin ko na lang nakikita ako. Hindi ka kakita kung wala kang ginagawa. Ngayon, para magkaroon, para tumaas yung belief level mo dito sa company natin, kailangan mo makalala yung mga company owners. Okay. Sila yung nakikita nyo ngayon diyan sa screen. Yan sila oh. Yan tinuturo ko oh. Kita nyo ba? Yan sila. Okay. Ngayon, Sino sila? Anong pangalan nila? Pangalan muna tayo. Alam niyo ba kung bakit JC itong company natin? Dahil yung pangalan ng may-ari is JC, Jonathan sa Carlito. For the sake ng mga hindi pa nakakakilala sa kanila, sila po yan. Okay? Baka malito kayo, yung nakaupo, yun po yung vice president natin, si Boss Carlito Makadangdang. Yung nakaupo sa Silya. Yung nakaupo naman sa mesa na parang nakatayo, yan po si Mr. Jonathan So, si Boss Joe na tinatawag natin na Boss Joe for shortcut. Siya po yung president at CEO ng ating company. Paano nyo sila makikilala? hindi nyo naman sila mamimit. Tama ba? Pwede nyo bang itype sa chat box paano nyo sila makikilala? Paano nyo sila kikilalanin? Type nyo sa chat box. Google. <laughs> Google daw sabi ni Ma'am Lilia. Through this business sa JC portal parang hindi man naman makikita na boss sa JC portal. Attend ng zoom, follow on FB, FB account, business presentation, search sa YouTube or Google. Yan, follow, manood ng presentation, attend zoom sa Zoom business presentation, FB live, follow on IG, follow on social media accounts nila. Attend presentation, autobiography. Wow, ang lalim nito, autobiography. <laughs> Grabe. Really? Stock na lang sila. Maging, yun, stalker ka. <laughs> <laughs> yan. Maging, maging top earner at mamit sila in person. Ha, yan. What is profiling? Gandang way yan. Pero, Ipo-file sila. <laughs> <laughs> Medyo long journey yan, yung maging top earner ka para ma-meet mo sila. Ayan. Uh, actually ako, kaya ako sila nakakasama dati, kaya ako sila na-meet dati because I was a former top one ng Singapore. Ayan, 27, uh, 2016, uh, oh, first time months ng 2016, doon ako nakilala ni Labos kasi ako yung top one doon. Tapos 2018, 2019. Pero yung mga iba doon, nakilala rin si na boss na meet sila, nakasama din, kahit hindi sila top earner. Ngayon, dahil sa pandemic, walang chance, maski ako, hindi ko sila mamimit personally. Para makilala mo sila, i-follow mo sila sa kanilang Facebook account. Okay, mostly sa Facebook. And mas maganda, mapanood mo sila palagi sa live. Every, every Monday night, hindi naman every Monday night, mostly na Monday, nagla-live si Boss Joe para sa mga updates. Okay? And si Boss Carl naman, laging nag-guest sa mga Zoom. Zoom meetings, meet and greet. So kapag ka yung, yung ano, team leader nyo sa chat group nyo nag-send ng may meet and greet with VP or Boss Joe, Aten ka, drop everything. Ano ibig ba sabihin ng drop everything? Guys, kahit meron kang schedule on that on that date and time, bitawan mo muna yung schedule mo. Bakit? Kasi pa, pwede mo namang ipagpaliban yun eh. Pero yung mamimit mo yung mga may-ari ng ating company through Zoom, napakabihira niyan. Okay? Napakabihira niyan. Yung iba, ay hindi, hindi good timing kasi sakto magpapatulog ako ng anak ko. Patulogin mo nang mas maaga yung anak mo. Ganun. And naku, may ano, kami. May Bible study kami. Yan yung mga reason iba ng iba na parang hirap na hirap silang i-cancel yung mga ganun eh. Para lang maka-attend ng live na na makausap si yung mga boss natin sa Zoom. Guys, pwedeng ipagpaliban yung iba, pero yung pag yung mapapanood mo or makakausap sa Zoom, makaka-join mo sa Zoom yung mga boss natin, napakabihira yung mga yon. Kaya dapat guys, drop everything talaga. Okay? Drop everything talaga. Ngayon, kapag ka nakalala mo na yung mga company owners, tataas belief level mo. Bakit? Kasi makikita mo or mapapan, ma maiisip mo kasi isishare nila sa'yo yung mga vision nila. Kung ano yung magiging future mo dito sa company. Kami, bakit ba kami ganito mag-isip? Bakit, bakit ba yung mindset namin iba pagdating sa business na ito? Alam nyo sa mga hindi pa po nakakalala sa akin, no? Dati po akong ICT operation specialist sa Singapore. Um, employee po ako ng Singtel, yung Singtel Telecom, Singapore Telecom sa Singapore. Okay, yung sweldo ko doon kasi six digits, pero iniwan ko yung trabaho ko para i-full-time itong business na to. Anong point ko? Ikaw ba, pag sumasahod ka ng mahigit isang daan libong piso buwan-buwan, iiwan mo ba yun para dito sa business na to? Kung maliit, mas malit ang kikitain mo dito. Uy, sumagot kayo. <laughs> Iiwan mo ba yung 100, mahigit 100,000 na sweldo mo para lang mag full-time dito kung mas maliit ang kikitain mo dito? Hindi po, GM. Siyempre, ako rin hindi. hindi. Bakit naman ako nababaliw? <laughs> so, bakit ko iniwan? Anong ibig sabihin nun? Mas malaking kita mo dito. Ibig sabihin, dito. mas malaking kita dito kaysa dun sa sweldo ko bilang IC, uh, ICT Operation Specialist sa Singapore. Di ba? Yung iba, hindi eh. Sabi nila, hindi. Itong trabaho ko, dito kami mabubuhay. Oh, mabubuhay kayo siguro, pero hindi mo makukuha yung pangarap mo. Ang worst niyan, hindi mo kasama pamilya mo kung saan ka nagtatrabaho. Kung nasa Pilipinas ka man nagtatrabaho, pag uwi mo sa bahay mo, pagod-pagod ka na. Pag gising mo sa umaga, diretso ka na sa trabaho mo. So hindi mo nakakapiling yung pamilya mo diba? So bakit ba tayo nabubuhay para magtrabaho? Para sa pamilya. 'Di diba minsan lang tayo mabuhay, boy na natin. So anong point ko? Ngayon, ngayon nandito na ako sa Pilipinas, kasama ko na pamilya ko, lagi na lang ako dito sa balod ng bahay namin, may time freedom na ako, financial freedom. Anong point ko? Kung nangyayari ito sa akin, mangyayari din sa iyo. Bakit ba ako naging ganito? Bakit ba naging ganun yung takbo ng isip ko? Dahil sa palagi ko pong pinapakinggan yan dalawa na yan. Yan dalawa na yan. Yan. Lagi ko silang pinapakinggan. Maski anong ginagawa ko, tinitigil ko kapag kasilang dalawa ang nagsasalita. Kasi sinare nila sa akin yung vision nila dito sa company, ano yung magiging future ko dito. Kaya ganito ako mag-isip. So kung ikaw ngayon, Bago ka pa lang, gusto mong malaman yung mga nalaman namin. Lagi kang umatin ng mga training. Pag may live si na boss, attend ka. Drop everything. Sulat mo dyan, drop everything. Para maintindihan mo kung anong ibig sabihin ng drop everything. Kunwari, parang may emergency, may sunog. Anong, yung ginagawa, hindi. Kaya mo yung sunog, may ginagawa ako. Parang ganun. <coughs> ba? Diba? Kasi kung may sunog, anong gagawin mo? Tayo ka, mas ka, anong ginagawa mo? Tinitigil mo, di ba? Para lang patayin yung okay, apoy. Parang ganun. Drop sila. MP. Okay? And And sino yung may BMW dyan? Miss uh, Chris, paki ano? Coach Chris, paki watch out yung mga maingay dito. I-kick mo na lang sila. Joke <laughs> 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 lang, joke lang. I-mute mo lang sila. Okay? Yan. So kailangan mong kilalanin sila. And then next... Teka. Ano ba next dito? Yan, ito ata yun. Yan. Guys, no? Yung mga boss natin, hindi lang iisa ang company nila. Alam nyo nung una kami, yung, nung kami yung sumali dito, way back 2015. Ito lang yung company na sinalihan namin. Itong tinuturo ko. O, tingnan mo yung screen mo, may tinuturo ako. <laughs> Ito lang yung sinalihan namin. Ito yung pinag ito yung practice ko kanina guys <laughs> yung magtagal dito. Etong company lang ang sinalihan namin. Walang Tok Tok, walang Show making, walang Tok Tok Mall, walang Copper Mas, walang walang wala na. Ito lang talaga. At ang produkto namin for Green Calvizzi, uh, beauty products, mga Omni, K-Pads. dati yon chuya yung pangalan noon. noon na, na may negative ayon Yun lang yung mga products namin. Okay? Ito lang na kumpanya. Ngayon, ang tanong, nung iisa ang company na sinalihan namin, nahirapan ba kami? Hindi ba kami kumita? Lahat ng bagay, pag nag-uumpisa ka, mahirap. Pero pag nakabisado mo na, nagiging madali na lang. And guys, kahit iisa yung kumpanya noon na sinalihan namin na pag-ari nila, boss, Kumikita pa rin kami. Nakaka-invite pa rin kami, nakakapag-refer pa rin kami. 1,000 pesos ang referral commission dati. Nung ako, nung sumali dito, walang pes, uh, walang cash, voucher lang noon. 900 PPB, 900 uh, by one take one voucher, voucher lang. Pag mag-pair 'yun, yung may 1.5. Nakasurvive kami. Oo. Ngayon, magkano referral? 5,000. Kung noon pa, sana nung kakasali ko lang, 5,000 ang referral, talagang trinabaho ko to Bakit 5,000? Saan mo pupulutin ng 5,000? Sa papanong paraan? Kung regular employee ka, ilang araw mong papasukan yung trabaho mo para magkaroon ka ng 5,000? Eh what if 10,000 lang sweldo mo? Di ka lahat ng buwan. Di ba? Papasok ka maaga, gagastos ka. Ngayon no, 5,000 isang referral. Ito lang. Ngayon guys, nung nag-avail ka ng 17888, kasama ka na dito sa kumpanyan to. Ito. Itong JC. At hindi lang yan. Ngayon, ano ba itong JC na to? Health and wellness products, beauty products, personal care. Tanong ko sa iyo, tanongin kita, bago ka pa lang, di ba? Lalo na yung mga bago pa lang, mga 2 months, 3 months, or less than 1 month. Alam mo na ba lahat ng produkto ng kumpanyang ito, nitong JC na to? Kung hindi pa, ganito gawin mo. Okay? Sulat mo, sulat mo. Punta ka sa www.jcpremier.com. Yung premier niya may isa las. ha. Hindi ko na ng ano, ng tag dito. Ng sulat. jcpremier.com. Tapos i-click mo yung Philippines kung nasa Pilipinas ka or piliin mo yung mga country na magpapakita sa website. Kung nasaan ka, kung meron doon, i-click mo. Pero kung wala, Philippines na lang. And then, i-click mo yung products. Makikita mo lahat ng produkto. Kailangan mong kabisaduhin lahat ng produkto nitong JC. Hindi naman masyadong marami. Kukunti lang yan. Okay? And then, alamin mo rin kung ano yung shop link mo sa JC. Bakit? Kasi dati, pag nagbebenta kami ng produkto nitong JC na to, tao-tao, personal. Dati, bit-bit-bit ko, transparent na supot, nilalagay ko yung produkto para kita. Lalaki, kalalaki kong tao, ang laman ng supot ko ay K-pads, napkin. Bakit? Ago pansin yun eh, babae may napkin. Tapos pinagtatawanan ako ng mga babae sa Singapore dati. Alo, ang pogi nga, may napkin naman. 'Di ba? So nai naiint naiintriga sila. Naggingitian sila, tatawanan. Kapag nakita ko sila nakangiti, yari ka. bentang ka ta ng napkin. Lalapitan ko sila, tapos hi hey, ka bayan, tapos titingin sa sup sa plastic ko, tapos ginagano ko, pinapakita ko. Ganun kami magbenta dati. Anong point ko? Hindi ko hindi ako makakapagbenta pag hindi ko kaharap. At kailangan may stock ako palagi, kailangan bumibili ako ng stock ko sa office para may maibenta ako. Ngayon, may shop link ka. www.jcshop.ph is last your franchise ID number. I-post mo lang sa Facebook mo, clinic. Nung nakakita, bumili siya, may benta ka. Hindi ka nag-stack, hindi ka nakapag-meet up, hindi ka lumabas ng bahay mo. May kinita ka. Imagine that. Ganong kaganda ngayon itong JC na to. Hindi kagaya noon. So kung noon nagagawa namin makabenta. How much more ngayon na online mo lang gagawin. Hindi ka na mamamasahe. Hindi mo rin mararamdaman yung rejection. Kasi dati, ang dami kong nakakausap na pinapakita nung napkin na yun pero hindi lahat bumibili. Alam mo yung pakiramdam? Na nag-offer ka ng produkto tapos hindi binili. 'Di ba? It hurts. It really hurts. Diba? <laughs> ngayon hindi mo yung mararamdaman. Bakit? Kasi ipopost mo lang sa Facebook mo yung link mo pati yung picture ng napkin na yan bahala yung tao kung bibili siya o hindi. So hindi mo alam. Hindi mo kilala kung sino yung mga nag-click-click o bumibili doon. Dahil nga meron kayong online shop. Okay? So mas madali na ngayon. So wala kang dahilan para hindi makabenta. Ang daming niririgla kaya. ba? Diba? mga babae dito, di ba, hindi pa naman kayo nagme-menopause, di ba? Uh, paunang hin po, sa mga hindi na po dinadat nandyan, meron po yung panty liner, yun na lang gamitin nyo, ha? <laughs> hindi, joke lang, joke lang. Okay? Ayan. And, maliban sa JC na yan, na company na yan, eto pa, yung mga iba. Kita nyo? Ayan. Ayan, ayan, no? Oh. Show My King, Show Pao The King, Potato King, Noodle House, Burger Factory. Yan yung mga pina dati na may food cart. Okay, salamat Riri. <laughs> Ito yung dati may mga food cart guys. Itong Shomai King, Shop of the King, Potato King, Noodle House Burger Factory. Ngayon, ginawang online franchise. Sinama yan simula May 18, 2020. So hindi mo na kailangan magbayad ng 288,000 para ibenta itong mga to kasama na siya sa 17888, pwede ka na magbenta ng lahat ng to. Dati, 288,000, uh, 288,888, 288, show my king lang. Magdagdag ka ng show the king, mag-add ka ng 15,000, bibigyan ka nila ng, ano, ng heater ba yun, tawag doon. Puti ito king, ibang 288,000 din. Okay, noodle house, iba pa rin yun. Iba na namang 288,000. Paano yan yung coach presentation mo? <laughs> <laughs> Hoy, makinig kayo sa sinasabi ko. <laughs> Sabi ko na nga ba, maraming maiintriga dito eh. Ayan. So ito guys, yung mga mga under ng JC Worldwide Franchising. Itong mga to. Show My King, Show the King, Potato King, Noodle House Burger Factory. Okay. Nagsimula itong mga to guys na concept noong 2006 pa. Itong Potato King, ito mga bago lang to, 2016 I think. At hindi lang yan. O, oh, makinig kayo. Tingnan yung screen nyo. Huwag kayong kukurap. Noong 2020, merong inacquire yung mga boss natin na food products din. Okay? Ito yung may, meron na nagmamayari dati. Binili lang nila. At nag-provide sila ng isa pa na ano na food concept din. Ano? Yan No? Mangbox sa Kaboy Bondat. Yan. So itong Mangbox na to, pag-aari ng iba noon, binili nila. Okay? Yan. Palakpakan natin yung mga boss natin. Tapos itong boy bondat naman, ito yung bagong concept ng restaurant naman to. Kas kaso nag-pandemic, kaya hindi po pwede magpatayo ng restaurant, kaya ginawang online din. Ang agandahan yan, sinama na sa mga nakuha mo lahat-lahat ng mga yan. Itong JC, Showmaking, lahat na yan, mga food products hanggang boy bondat. 'di ba? At dahil sa pandemic, dahil sa may kumakalat na virus, eto pa. Huwag ka ulit kukurap. <laughs> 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 Nakaisip sila ng produkto na panlaban din sa virus. Okay? Anong produkto na yan? Ito yung copper mask saka ninja ayon. So itong copper mask, ito yung face mask, baka meron dito, hindi pa alam kung ano yung face mask. Baka hindi alam na sa ating galing yung copper mask. Ito po, oh. ito, ito, ito. Yan o, oh. ito, copper mask. Yan o. Oh. ba diba, kaparehas niya, copper mask. Ayan o, oh. oo, oh, tinapat ko na. ba diba? Sa atin to, ito yung nilalagay sa mukha, face mask to, face mask. <laughs> baka hindi niya alam. Marami rin lumabas na peke niyan dati pero hindi nagaya sa pinarid nila boss. Yan. At yung ano naman guys, itong Ninja Ion naman, ito naman yung uh, may negative ion na nag na air purifier. All right? So yan yun. Lahat ito, lahat ng to guys, pwede mong pagkakitaan mula diyan hanggang diyan hanggang doon. Pwede mong pagkakitaan lahat 'yan. May percentage ka diyan. Merong merong salili, sariling ano to guys ah. Itong Ninja ayon sa Copper Mask, meron ding sariling ano to, website, shop link. Nga pala no, nakalimutan kong sabihin. Itong Show My King, Shop of the King, Potato King, Noodle House, Burger Factory, sa Kamang Box at Boy Bondat guys. Nasa shop link na lahat ng Show My King to. Pero may sarili pa ring ano, uh, shop link tong Boy Bondat, meron din sarili tong Mangbox uh, Mang Box pala to at saka Boy Bondat. Pero bakit pinagsama-sama lahat sa Showmaking? King? Ang tanging dahilan nun ganito. Kapag yung customer mo, bibili siya ng Siopaw, bibili siya ng Beef Paris, at bibili siya ng Mang Box Manok, kung separate na website yung pagbibilhan niya, edi tatlong, tatlong beses din yung shipping fee niya. Pero dahil sa nilagay na lahat dito sa website ng Showmaking. King, isang orderan na lang, isang shipping fee. Lahat na yan. Kasama na yung uh, mangbox saka boy Bondat. Alright? So, ganun yan. Yan yung reason. Okay? Yan. Tumataba ka. Anong tawag dito? <laughs> eh, huwag kayo mambola. Huwag kayo mambola. Ayoko nang binabola ako. Okay? <laughs> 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 Ngayon, dumating tong December. Last year, December. Dahil nakita ng mga boss natin, to patok na patok. Ito na yung reason kung bakit sumali yung karamihan sa inyo. Ito yung tanging reason. Ano? Ito oh. Ito yung tok-tok. Yan yung reason kung bakit sumali yung karamihan sa inyo. Kasi ito yung patok na patok simula ng December. And actually, kumita ako ng malaki dahil sa tok-tok na to nung December. Okay? And Paano yung mga pamamaraan bakit kum uh, para kumita sa TokTok? Una, maging online franchisee ka, 3% yon Yun yung magpapadownload ka ng mga ng TokTok application sa mga friends mo. Sa tuwing magpapabook sila gamit yung referral code mo kasi i-register -re na yung referral code mo dun sa app, makikita kang 3%. Pangalawa naman is pagiging operator, mag-hire ka ng rider mo, kikita ka ng 7%. Pangatlo naman is kung may motor ka, maging rider ka. Okay? Alright. Yan. And, nung May 31, dahil sa TokTok -tok na to, maraming idea ang lumabas sa mga boss natin. Maraming mga idea, business ideas na, na pumasok sa isip nila at gusto nilang simulan. Kaya nung May 31, guys, itong tok, -tok pala, may delivery link to ah. Pero mas maganda kapag ka ang gamit ang gawin nyo is ipa-download nyo yung TokTok -tok app sa mga friends nyo. Kasi one time lang nilang gagawin na i-download yung TokTok -tok app, ilagay yung referral code mo, lifetime na yun pag gumamit sila ng, ng TokTok, -tok, may 3% ka na. And nung May 31, lumabas naman itong TokTok -tok Mall. Ayan, TokTok -tok Mall. Ang TokTok -tok Mall naman na to bago sa pandinig ng iba, Lalo lalo na yung mga hindi umaattend masyado ng training, ang TokTok -tok Mall po is parang Lazada sa Shopee. Pero huwag ka nang maghanap doon ng bisikleta, wala pa sa ngayon. Bakit kasi soft launching pa lang, bago pa lang kokonti pa lang yung mga approved na merchant natin. And yung TokTok -tok Mall guys, ito sa TokTok -tok Mall, makakasigurado ka na hindi ka makakuha ng counterfeit. Yung mga imitation. Okay, yung mga hindi original. Alright, Bakit? Kasi hinahanapan ni Toktok -tok ng mga permits, ng mga DTI registration. All original dapat yung binebenta dyan. Okay. Nga, nga pala, no? meron lang akong paglilinaw. Ang kabaliktaran ng original is imitation or counterfeit. Ha? Hindi local. Kasi dati ang alam ko, ang kabaliktaran ng original is local. Kasi sabi nila, naku, hindi original yan, local yan. <laughs> Mali pala yun. Ang kabaliktaran ng local is imported. Kasi yung local ibig sabihin dito di gawa sa Pilipinas. Which is dapat ang kalikin natin yung mga local products. Tama da. Tama di ba? Yung mga importante uh, imported saka na lang yan. <laughs> di ba? Dapat local locally made local. Yung original kahit anong brand yan, kahit ikaw nagsisimula kang mag ano mag mag-create ng product mo, basta ikaw yung may-ari ng brand at ikaw gumawa ng product, we call it original. Kasi ikaw. Ang ang hindi original yung Kagaya ng copper mask, pagka hindi galing sa atin yung copper mask, pag ginawa lang ng mga ibang tao, ibang pabrika, tapos nilagyan ng tatak na copper mask, hindi original yun, peke yun. Okay? Yun yung ibig sabihin yan. O hindi ka makakabili ng peke sa Toktok Mall. Okay? Kasi ini-screen talaga yan ng company. Ngayon, kung ano yung available na products natin para malaman mo, ikaw may shop link ka dyan. www.toktokmall.ph is slash yung ID number mo. Ano ba yung ID number? Nagsisimula yan ng PPS, 1, 2, 3, 4, parang ganon. May pwede rin 1, 1, 1, 1, tapos mga number. Pwede rin 0, 0, tapos mga number. Yun yun, yung franchise ID mo. Yun yun. Ilagay mo lang doon sa dulo, www.toktokmall.ph is yung ID number mo. Ngayon, dapat guys, kabisaduhin mo lahat ng ito. Yan, magmula dito, Toktok -tok Mall, Toktok, -tok Ninja PH, Covermask, Boybondat, Mangbox, tapos itong mga uh, food products natin, tapos yung JC, kabisaduhin mo lahat-lahat yan. Hindi mo kayang kabisaduhin overnight. Kahit nga isang linggo, medyo mahirap pa eh. So give yourself time para aralin yung mga yan. Huwag kang magmadaling kumita. Okay? Ngayon, kung na alam mo na lahat-lahat yan, at magde-decide ka kung saan ka magpo-focus. Kasi may mga iba ayaw, ayaw i-focus lahat. Kasi hindi naman talaga focus ang tawag dun eh. Alright? Dapat, uh, para sa akin, no kasi ako, nakafocus lang ako sa hindi sa lahat. Itong mga food products natin, kailangan i-try mo din lahat-lahat. Yan, mas madali kasing event kapag ka na-try mo. Showmaking, king, umorder ka. Show po order umorder ka. Putiting, kahit tag lang para ma matikman mo lang. Yan, itong mang box, sarap niyan. Boy Bondat, yan, beef pares, beef paborito ko. Yung sa Showmaking express, kahapon, kumain ako, kanina kumain na naman ako. Ganun dapat. Okay? Umorder ka, itry mo. Kasi kumakain ka din naman ni, eh. So ba't di ka pa umorder ng produkto natin? Tama ba? Para matry mo din. Alright? Yan. So, kung may mga questions kayo about this, lahat nang to, tanungin mo yung sponsor mo. Okay? Kung ikaw naman, sponsor ka, may mga pinasali ka na hindi mo pa kabisado do, uh, do yourself a favor, kabisaduhin mo para may maituro ka. Okay? Yan. So, next na tayo. Ito, nalito na ako. <laughs> Yan. Dito sa business natin, pinapractice natin dito yung law of leverage. Okay? Sabi ko nga kanina, kailangan mag-focus ka lang sa iba. Yung iba, sinasabi nila, eh, nakabisado ko na lahat ng products natin. Kaso nga lang, yung income ko, hindi pa rin malaki. Wala pa akong 20,000 na income monthly. Paano 'yan? Meron pa bang ibang paraan? Yes, meron. Dahil sa sa law of leverage. Yan, yan yan. Yun yun yun, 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 yun. Law of leverage. Pwede mong gamitin 'yan dito sa business natin para mas marami pa yung income mo. Ano ba yung law of leverage? Basta naman dyan. pagpaparami ng sarili. 'Di ba? Yan oh, pagpaparami ng sarili. Ano yun? Aanakan ko ba lahat na makakasalubong ko? Ganun ba yun? <laughs> Hindi. Kung babae ako, magpapanak ba ako sa lahat na makakasalubong ko? Padadami ako? <laughs> Hindi. Ang ibig sabihin niyan, okay, bigyan kita ng example ha. Yung tawa si Sophia. Yung mga negosyante na may malalaking negosyo, kagaya na may-ari ng pure gold. Di ba ang dami niyan tao? Ang daming tao sa pure gold. Bakit? Yung may-ari, nag-leverage siya. Nag-hire siya ng maraming tao. Sasahuran niya ng every hour or every day para mapadami yung para gawin yung mga bagay-bagay na hindi na niya kayang gawin. Kasi mag-isa lang naman siya tapos ang daming gagawin. Kaya yung ginagawa niya, pinarami niya yung sarili niya sa pag-hire ng mga tao. So imbes na may 8 hours a day lang siya magtrabaho, nag-hire siya ng 100 na tao, meron na siyang 800 hours a day. Diba? E gumagastos, gumagastos naman siya, pinapasahuran niya. Okay lang kasi yung kinikita niya, mas malaking dihamak kaysa doon sa ipapasweldo niya sa mga tao niya. Tama ba? Ngayon, kung nagagawa ng mga malalaking negosyante yung ganyan, yung law of leverage na yan, kaya rin dito sa business natin. Ang agandahan dito sa business natin, hindi mo kailangan magpasahod ng tao. Wala kang bibitawang pera para sa sahod ng mga tao pag nag-leverage ka. Yan. Oh, <laughs> Paano? How? Ito yung gagawin mo para makapag-leverage ka. True referrals. Yan o. Oh. True referrals, inviting, and recruiting. Ang hirap ituro. Referrals, inviting <laughs> recruiting. Ito na ka lang. Referrals, inviting, saka recruiting. Pare-pares lang naman lahat yan. Iniba-iba ko lang. Kasi yung iba, referrals lang. Yung iba, invite lang. Yung iba, recruit. Yung iba kasi allergic sa salitang recruit. No? May trabaho ka ngayon? Alam mo bang nirecruit ka ng HR mo? Kasi kung hindi ka nirecruit, kung hate mo yung recruit, dapat hindi ka nagparecruit dun sa trabaho mo. Pag ngayon, ngayon wala kang trabaho. <laughs> Guys, I'm telling you, mahalin nyo yung salitang recruiting. Kasi dyan umiikot ang mundo. Yung mga taong ina-accept, ina-embrace yung salitang recruiting, sila yung mga yumayaman. Kasi nakakayaman yung salita na yan. Kaya yakapin nyo yung salita na yan. Dapat mahalin nyo yung salita na yan. At dapat ginagawa nyo yan araw-araw. Para dumami yung pera nyo. Ang tanong, paano ba mag-recruit? <laughs> Ito muna ang mangyayari. Kapag ka ikaw nag-refer, nag-invite, nag-recruit, anong mapapala? Yun ang tanong. Alam nyo ba kung anong mapapala mo? Yan, sabi ni Ann, I love recruiting. Ganon dapat. Okay? Anong mapapala mo pag ginawa mo yung referrals, inviting, sa recruiting? O nga ano, nirecruit niya ako sa real estate. Tama eh kahit anong trabaho nyo ngayon, ni-recruit, eh, eh, paano ngayon, wala akong trabaho, ano ako, housewife, ni-recruit ka rin nung napangasawa mo. <laughs> Di ba? Ni-recruit ka niya. <laughs> That's called recruiting. Di ba? Niligawang kanya niya, ni-recruit ka niya. Yun din yun, inilaba, inilaba lang yung term. Di ba? And yun. Ngayon, dito may bonus ka kapag nagre-recruit ka na-apply mo na yung law of leverage later on, pero on the first move mo pa lang na nag-recruit ka, nag-refer ka, nag-invite ka, may bonus ka na, may commission ka na na 5,000 pesos. Again, natanong ko na yan kanina. Saan mo pupulutin yung 5,000? Ano yung mga dapat mong gawin maliban sa pagre-recruit dito sa business natin para kumita ka ng 5,000? Tell me. Sige nga, i-comment eh, mo nga dyan sa comment box. Ano yung mga pwede mong gawin para kumita ka ng 5,000 maliban sa pagre-recruit dito sa negosyo natin? Ayan, sige. Yung iba, sabi nila, papasok ako ng sampung araw. <laughs> Doon sa trabaho ko sa Singapore dati, sa kalahating araw ko yan. Kayo, paano kayo makakakuha ng 5,000 pesos. Paano kayo magkakaroon ng 5,000 pesos maliban sa pagre-recruit dito sa negosyo natin? Paano nyo kikita niyang 5,000 pesos na yun, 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 yun? Overtime? Ilang araw na overtime? Sabong? Ipun <laughs> e ko natalo ka. <laughs> Di ba? 'di ba? Dito sa business natin, isang recruit lang may 5,000 pesos ka na. 'Di ba? Yan yung bonus mo pag nag-recruit ka, pag nag-invite ka, pag nag-refer ka. Bakit malaki kinikita namin? Because of that. In first pa lang yan, ha? una pa lang yan, patikim pa lang yung 5,000 na yan. Bakit? Kasi sa tuwing nagre-recruit ka, nagre-refer ka, nag invite ka, na pra practice mo yung law of leverage, yung pagpaparami ng sarili. Yung mga company, pag nag-recruit sila, babayaran nila yung tao every day yung nirecruit nila. Kasi empleyado nila yun ni. Eh. Dito sa business natin, nung nag-recruit ka, binayaran ka ni JC ng 5,000. Pero hindi mo babayaran yung per day nung taong nirecruit mo. How's that? Diba? Ngayon, yung taong na-recruit mo, ilalagay mo siya sa binary genealogy mo. I-activate mo yung account niya. Ano bang itsura ng binary genealogy na yan? Parang first time kong narinig. Sabi nung mga kakasali pa lang. Ito po yung itsura ng binary genealogy. Teka baka magkamali ako ng pindot. Yan. Nakikita niyo pa ba ako? Asan ako? Nakikita niyo pa ba ako? Hello? Hello? Hello, Opo, I'm here. Yes, of course. taas ako. Nakikita pa rin po pa yung po. <laughs> Posit to Ito yung binary genealogy. Nasa baba ko. Yan yung binary genealogy. Lahat ng mga marerefer mo, ilalagay mo sa baba mo. Hindi mo pwedeng ilagay sa taas. Sa baba lang, sa baba. 'di ba? Ito yung andiyan diyan yung right, andiyan diyan yung left. 'Di ba? Itong sabay binary genealogy na tinatawag magkakaroon ka diyan ng left sales group. Syempre, 'yan yung mga nasa left. Yan, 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 At yung kabila naman, right. Ayan, yan, yan, yan. Diba? Yan yun. So, Nakikita nyo, ba't may mga tao dyan, ba't dami dyan, ikaw ba lahat, uh, tatangin nyo sa akin, GM Albert, ikaw ba lahat nagpasok nyan? Hindi po. Ang kagandahan dito sa sistema natin, sa binary natin, hindi mo kailangang, hindi kailangang ikaw lang yung nagpapasok sa mga tao dyan sa baba mo. Hindi. Maski sino na nasa taas mo or sila mismo na nilagay mo dyan ang pwedeng magpasok ng mga tao dyan, kabilang na lahat dyan sa baba mo. Yan yung kagandahan ng binary. Okay? Okay ba yung presentation natin, guys? Okay ba? Kung nakikita nyo, 15, 15 yan na sa right ko, 15 naman yan na sa left ko. Hindi ibig sabihin na 30 lang yung tao sa baba ko. Hindi. Sobrang dami yan. Actually, more, more, more than 2,000 na yan. Pero yan lang kasi yung kayang i-display ng screen. Okay, for example, ikaw to, ikaw, ito, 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 to, ikaw yan, ako, ikaw yan, o, ikaw, ako. Ngayon, pagka nakapag-refer ka, ilagay mo sa either sa right or left. Ngayon, yung mga na-refer mo naman, magkakaroon din sila ng ganito. Maging ganito sila, magkakaroon din sila ng right and left. So, doon dun sila maglalagay ng mga tao. Which is, nasa baba mo mo rin sila. Ngayon, dahil sa padami ng padami yung mga tao dyan sa baba mo, yung system natin, ang sabi niya, isa sa left, isa sa right, meron kang 1-5. Ganyan kaganda. Ngayon, kung ilan yung nasa nasa right mo, ilan din yung nasa left mo, ipe-period, imamatch yan ng system. Basta sa isa sa left, isa sa right, may 1-5 ka. Isa sa left, isa sa right, may 1-5. E eh, paano? Kagaya sinabi ko kanina, meron akong 2000. Siguro sa right ko merong mga 500, sa left ko merong 15. O di meron na akong 500 na 15. Ang tanong, ako ba lahat nag-refer noon? Hindi. Ako ba lahat nag-recruit noon? Hindi. Ako ba lahat nag nun? Ba lahat nag -na invite noon? Hindi. Ito yung kagandahan ng law of leverage. Lahat ng mga tao na yan, pag nagpapasok sila ng tao, may may kinikita ako. Which is mangyayari din sa iyo. Kasi ikaw din yung pupunta dito sa kinalalagyan ko ngayon. Magkakaroon ka rin ng left and right. Ngayon, makokontrol mo ba yan? Hindi. Pwede ko ba silang pahintuin? Hindi na. Bakit? Kasi gusto rin naman nilang kumita eh. Ngayon, darating ba yung time na wala na akong ginagawa, may kinikita pa rin ako? Of course. Si GM Toots, sagad-sagad na yan. Sampu sa left, sampu sa right, araw-araw, magkano yun? 15,000. Araw-araw. O di 450,000 sa isang account. E paano kung maraming account? Paano kung siya pa yung nasa left? Paano siya kung nasa right? Tinan nyo yung number, ano, number 8. Ako yun. Binili ko yung slot na yan, yung number 8. Ayun pala. Yan, yan, nandoon sa dulo. Yan, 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 number 8. Ako yan, binili ko yan. So yung account ko na yan, aakyat din na parang ganito. So magkakaroon din siya ng left and right. So kumikita rin yun. Yung sikreto namin, bakit ang lalaki ng income namin? Kasi marami akaming account na binili. Meron akong video ng The Greatness of Binary, yun ine-explain talaga dun. Panoorin mo yun. Pwede mong hanapin sa Dream Team Tutorial, Mer meron din yun sa YouTube channel ko. Alright. Yan, so ganun siya kaganda. Balik tayo sa normal. Hello. <laughs> Yan. So ganun guys yung kagandahan ng binary. Ang tanong Ang hirap mag-invite. Hindi <laughs> ko alam kung ano sasabihin ko. Hindi ko alam kung sino i-invite ko Problema niyo rin ba 'yon? Problema niyo rin. Mamin na kayo. Opo. Opo. Uh, paano mag-refer? Paano mag-invite? Paano mag-recruit? Nung una, nahirapan din ako. Nung una, alam niyo kung bakit nahihirapan ako? Kasi hindi ko ginagawa. Nahihirapan ako mag-isip kung pa paano ko sisimulan. Nahihirapan ako mag-isip kung pa paano ko gagawin. Hindi ako nahihirapan mag-invite. Bakit? Hindi ko pa naman ginagawa. Paano ko mahihirapan? <laughs> Yan, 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 yan yung dahilan kung bakit hindi ka nakaka-invite. Bakit? Kasi hindi ka naman talaga nag invite Sa utak mo lang nag invite ka. Tama, di ba? Tama mo sarili mo, ilan na ba yung in-invite mo? Bakit wala pa sampo. Ilan linggo ka na dito? Ang hirap eh. Bakit ginawa mo na ba? Hindi, iniisip ko lang. Yan, yan yung dahilan. Alam ko karamihan sa inyo, nag invite kayo sa isip lang. Hindi nyo ginagawa actual. Ngayon, i-invite din ko sana yung nanay ko, kaso nga lang baka sasabihin niya sa akin 'yung 'pinagpapasok mo Aurelia' ganito ganyan, ganyan. Ay, wag na lang. <laughs> Invite din ko sana yung pinsan ko, kaso baka sasabihin sa akin ganito ganyan, ganyan. Ay, wag na lang. That's the reason why kung bakit hindi ako makita ng malaki, kasi pinangungunahan mo 'yung pangyayari. hmm pinangungunahan mo 'yung pangyayari, kaya ganun. Dapat hindi mo pinangungunahan. Yung iba naman, analyze ng analyze kaya napaparalyze. Yung iba naman, inisip, inviting ko sana siya kaso nga lang wala namang pera eh. Kasi sabi niya sa akin, pandemic ngayon eh. Wala na, hindi mo pa nga sinabihan, nireject mo na yung sarili mo. <laughs> ano, totoo? Guilty ba kayo? Ang dami niyong inisip na inviting pero hindi niyo tinuloy kasi iniisip niyo ito yung sasabihin niya sa inyo. Tama ba? Totoo ba? Ang dami mong in-invite, sa isip mo lang, in-invite mo na lahat ng kakilala mo, pero sa isip mo lang, tapos sinagot mo na rin yung sarili mo sa isip mo lang na hindi siya sasali kasi wala siyang pera. Sabihin mo sa tao. Let's say, Jaymar, nung in-invite ka ni Clarice, in-invite ka niya sa utak niya lang, sa isip niya lang, hindi niya sinabi sa'yo ng actual Andi dito ka ba ngayon? Di ba? Sophia. <laughs> Di ba? Ganun doon. Sophia sino nag-invite sa iyo? What if isip sa isip kanya lang in-invite? Hindi niya sinabi sa iyo nang actual. Di ba, Gilbert? What if nung yung nag-invite sa'yo, sa isip kanya lang in-invite, hindi actual na sinabi sa'yo. Andito ka ba ngayon? Wala. Si Clarice, kung in-invite lang ni EJ, sa isip lang ni EJ, hindi niya sinabi ng actual kay Clarice. Kumita ba si Clarice ngayon ng half million? Hindi. Di ba? Ganun yun. Mag-isip kayo mabuti. Pero kailangan nyo i-take action. Alam nyo kung bakit wala kayo na i-invite? Takot kayo. Takot kayong ma-reject. Takot kayong magsalita. Alam niyo kung anong epekto? Epekto niyan. For example, Teka. Si Charles. For example, yung unang inisip mong invite-in, in-invite mo na noong naisip mo. Right away. Tapos nag-join siya agad, ngayon kumikita na sana siya, kumikita na sana siya agad. Pero dahil sa isip mo lang siya in-invite at hindi mo siya sinabihan actual, hindi niya alam. 'Di ba? Ang masaklap niyan, sinabihan siya nung iba, nag-join siya. Sabi mo sa sarili mo, ay sayang, dapat in-invite ko. <laughs> Tama, Chris Amor, dapat dili matakot. Di ba? Kapalan ng mukha. <laughs> <laughs> Guys, walang mahiyaing mayaman. Tandaan nyo yan. Walang yumaman na mahiyain. Ngayon, sinilang kang mahiyain, mamamatay ka nalang mahiyain? Sinong talo? Ikaw. ba? Diba? Dati nga sinasabi nila, mahiyain ka, mag-invite ka ng mahiyain. Paano mo sasabihin na e, nahihiya ka nga? E di, bulong mo. Ay, sali ka dito. Mahihain ako. Di ba mahihain ka din? Ganun. Mahihain ako eh. Ako din naman mahihain din eh. Tapos bulong-bulungan na lang kayo. Ang dami nyo palang mahihain. Ang dami mo na recruit na mahihain. Pero dapat, sabihan mo actual, hindi sa isip lang. Di ba? O, isipin mo. Ngayon, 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 ngayon. Isipin mo kung ilan yung in-invite mo sa isip mo lang na hindi mo ginawa ng actual. Di ba? Ang dami. Ang dami, di ba? nag scroll ka sa Facebook mo. Nakikita mo yung mga tao. Uh, inviting ko kaya to Inviting ko ba? Uh, wag na lang. Scroll up na naman. inviting ko kaya to wag na lang. Baka ano sabihin sa akin. Di ba ang dami? Ilan ba Facebook friends mo? Baka wala pang 20 na sabihan mo dyan. Di ba? I do believe na hindi lahat ng tao prospect. Pero kailangan mong invitein lahat. Yun nga lang, huwag ka lang mamimilit. Ware, lahat ng lahat ng ano mo, lahat ng Facebook friends mo, unahin mo na. Kung ano yung nasa letter A yun na. Uy, interested ka ba sa online business? Tok tok online franchise. Ay hindi. Next. Ganun lahat, gawin mo lahat ng friend mo. Pag sinabi niyang hindi, next. Huwag kang isip ng isip lang. <laughs> Alam mo may mama ma, mapasali ka nang iniisip mo lang sila. Ano yun, telepathy? <laughs> Di ba? Nagigets nyo, nakaka kayo. Ang dami yung ini-invite sa isip nyo. Nanay mo nga, baka hindi mo pa in-invite eh. Tatay mo, hindi mo pa in-invite eh. Kapatid mo, hindi mo pa in-invite eh. Di ba? kung nagbo-boarding house ka, mga boardmate mo, hindi pong mo pa in-invite. Eh. Sa isip mo, oh, in-invite mo na silang lahat. Sa isip mo lang. Pero actually, hindi. Hindi pa. Ngayon, kung invite ka ng invite, kagaya ni, ni, ni ano, ni Coach Sheng Sheng, invite siya ng invite, natuto siya ngayon. Dahil may mga taong na-reject sa kanya, dahil sa may mga taong nagalit sa kanya, naisa kanya, nalaman niya na may mga tao palang ganun. Pero marami rin siyang in-invite na sumali. Inaktual niya eh. Inactual niya. Ganun May technique ba ng pag invite Ang technique dyan, gawin mo. Hindi isip. Isip, isip, isip. Puro ka isip. <laughs> Do it actual. Okay? Oh, if unfriend ka, unfriend ka. Alam mo kung bakit inunfriend ka? Kinulit mo kasi. <laughs> Gawain ko yan dati, nangungulit ako. Pag may nakausap ako, ibig sab uh, parang feeling ko, hindi ko pwedeng bitawan to hanggat hindi sumasali. Mali. Mali yung ganun. Mali. Pag sinabi niyang ayaw, ayaw. Pag sinabi niyang no, no. Huwag mong kulitin. Ang dami niyang iba. 5,000 ng friend mo, sabi na lang natin 2,000, hindi, 1,000 na lang. 1,000 friend mo sa Facebook, invite mo lahat yan. Imposible ni isa walang sumali. Napaka-imposible yan. Kasi kung ni isa walang sumali, wag ka na mag-Facebook, mag Friendster mag ka na lang. <laughs> May in invite ako na, na hinindihan ako, hini, hinayaan ko lang pero ngayon lahat sila pumasok. O, oh, di ba? <laughs> di ba? Ganoon naman talaga eh kasi sometimes nung sinabihan mo wrong timing baka first day regla niya. O kaya nag-away sila ng jowa niya. 'Di ba? Wrong timing pero since na-invite mo na siya, may idea siya na ginagawa mo 'tong business na 'to. Pag nakita niya 'yan sa ibang tao, maaalala ka niya. Ah, si Jasmine, inalok ako nito noon. Sa kanya na lang ako sasali kasi friend ko siya. O, oh, 'di ba? Basta pag nag-invite ka, pag sinabing no, wag mo munang kulitin, wag mong kulitin. Kaya mo siya, at least nasabi mo yung message. That's all. Okay? Yan. So tama na yung isip-isip lang dyan na traba trabaho din, actual-actual din pag may time. Okay? Yan. Lagi mong iisipin na hindi, la, hindi para sa lahat itong negosyo natin. Para hindi ka masaktan pag sinabi sa no. Para hindi ka masaktan pag sinabi sa iyo ng nanay mo ayaw niyang sumali, nanay mo pa yun ha. <laughs> pag sinabi ng best friend mo na ayaw niyang sumali sa iyo, 'wag ka masasaktan kasi lagi mong iisipin na hindi para sa lahat itong negosyo natin. Okay? Lagi mong tatandaan 'yan. Paano ka naman makakuha ng mga tao na interesado? 'Di ba? Magpost ka palagi sa Facebook mo, magpost ka lagi-lagi one time, two times, three times, four times, five times, as many as you can, mag-post ka about sa business na ginagawa mo. Magkano ba bayad ng pagpo-post? Di ba wala naman? So bakit malilimitahan? Ilang minis bang pagpo-post? Mga isa, dalawa? Yung iba nga, kinokopyong pa lang, hindi, po, hindi mo nga binabasa eh. So, mga 10 seconds lang. Tama ba? Di ba? Ngayon, yung GM yung invite ko umayaw nung nag-post ako income siya na nag-aya sa akin. Ayan. Ha. Good. Good point 'yan. Last part ng ano ko nang presentation makikita mo 'yan, yung about Jan Cecil. Ayan. Sabi ni Crisamar pag may nagtanong, tika tika hindi ako hindi ko na ano anto. Yan, post ka ng post. Pag may nagtanong, ano yung post mo, ano yung sasagot mo? <laughs> Kapag hindi ka pa masyadong knowledgeable sa business, patin din mo ng Zoom. Okay? Ngayon, don't try na mag-explain kung hindi mo kabisado kasi magmumukha kang scammer. <laughs> Siyempre, pa-otal-otal ka. Di ba? Hindi mo sigurado yung sinasabi mo. Alo, scammer ata to. Hindi alam sinasabi. <laughs> Tama ba? Para hindi ka magmukhang scammer, e ba, umaten oh, ka ng training. Mga business presentation na dan mo para makabisado mo para pag may nagtanong sa'yo, alam mo, isasagot. Again, Topic natin ngayon, bakit hindi ka kumikita ng malaki? Dahil hindi mo pa masyadong naiintindihan itong negosyo. Yun yung reason. So para maintindihan mo, atin ka ng atin ng training. Huwag mong tignan kung anong oras, ilang oras, yun yung speaker. Huwag mong tignan yun. Ang importante, yung tao sinasabi sa'yo, yung about dito sa negosyo. Hindi about sa buhay ng kapitbahay mo. <laughs> Kuminsan nga, mas, mas ano pa tayo eh. Mas aggressive pa tayong makinig sa buhay ng may buhay kaysa sa negosyo. Kaya <laughs> doon tayong kinikita doon. Yung iba nga nagre-recruit. <laughs> nagre-recruit ng taong magagalit doon sa kinagagalitan nila. Kiss <laughs> oh, me. Huwag gagawin yan ha. Sayang oras niyo dyan. Pag mayroong taong nang re recruit sa inyo dahil galit sila sa isang tao para magalit ka rin doon sa taong kinagagalitan nila, ignore them. Ignore. Okay? Ito pa. Kung ang friend mo sa Facebook wala pang isang libo, mag-add ka. Sino yung mga i-add mo? Kahit sino, sino Hindi. Piliin mo yung ina-add mo. Paano magkaroon ng maraming friends? Dapat like-minded yung ina-add mo ha. Like-minded. Ano yun? Parehas kayo ng utak. Pare-parehas lang naman ng utak ha. Wow. <laughs> Pare-parehas yung composition ng utak pero yung takbo ng utak magkakaiba. Okay? Paano mo makukuha yung mga taong like-minded? Parang business-minded, parang ganun. Punta ka sa mga groups na mga nagbebenta ng kung ano-ano. Pag yung tao na yan, nagbebenta ng kung ano-ano, business-minded yan. Pag napunta ka sa mga group na mga mukhang pera, lahat yan, business-minded, mukhang pera nga eh, di ba? kagaya mo yan, mukhang pera ka naman eh. Uy, di ba? Di ba? Taas ang kamay dito ng hindi mukhang pera. Sige nga, tignan nga natin kung meron ditong mukhang hindi pera. mukhang pera. Uh, taas ang kamay ng hindi mukhang pera. Uh, Miss Grace, ipon na hindi ka agad-agad. Na <laughs> nagsasayang lang siya ng oras dito. O, oh, di ba lahat tayo walang nagtas ng kamay. So, yun, lahat tayo mukhang pera. Palakpakan natin. <laughs> di ba? I accept mo sa sarili mo, mukha kang pera, kaya ka nagninegosyo. Walang negosyante na hindi mukhang pera. Buti naman, inaccept nyo na sa sarili nyo. Kasi kung nagtas kayo ng kamay, after 10 seconds, wala na kayo dito. <laughs> Palakpakan mo sarili mo. Aminado ka mukhang mukha kang pera. <laughs> Yan yung nagbago ng, <laughs> yun ng buhay nung inamin ko sa sarili ko mukha akong pera. <laughs> okay? Ayan. Huwag niyo nang abangan yung screen niyo. Wala nang pagbabago yan. Tinamad na akong gumawa. <laughs> All right. So, ayan, back tayo. Back, uh, back. Balik tayo sa topic natin. Paano ba mag-recruit, mag-invite, or mag-refer? i-add mo yung mga active na naghahanap or nagpo-post ng mga business. Kasi yan yung mga future business partners mo. Okay? If you want to ask me paano ako nagkaroon ng 168 referrals in just 6 months because of my YouTube channel. Strangers yung mga yun sila lumapit sa akin. Just now may dalawang tumawag sa akin, si Ramil from Laguna saka si Rowel from taga saan ka na Ravel? Iligan. Because of my YouTube channel. Ngayon, kung tatanungin mo ako, kailangan mo ba mag-create ng YouTube channel mo? Yes. Why not? Kailangan mo ba mag-create ng Facebook page mo? Yes. Why not? Kasi ang labanan ngayon, mga pare koy, mga mare koy, online tayo. Online. 150 galing sa YouTube channel ko lang yun. Wala akong ginastos sa ads. Bibihira lang yun na pasali kong gumastos ako sa ads. Kasi, hindi ko alam. <laughs> Basta yun yun. YouTube channel ako nagparami ng, ano, ng, ng, ng recruit. Siguro yung mga na-recruit ko hindi dito YouTube channel. Alam nyo na hindi ko kayo kilala. Na-recruit ko na ba lahat ng kakilala ko? Hindi pa. Bakit? Hindi sila nagpapakita ng interest eh. Yung iba, sinabihan ko na, uy, gusto mo to? Ayaw, o di ayaw. Yung iba, ayaw magpander sa akin. <laughs> Yung mga kamag-ana nakakita dito sa ibang kumpanya sa mali. <laughs> But it's, it's okay. It doesn't matter to me. Yun ang gusto nila eh. ba diba? May nag-inquire sa post ko about Shomai King di daw niya kaya 1788 ka open lang niya ng milk tea shop naging supplier na lang niya ako ng mga menu niya sa shop niya show my shopaw yosa ayan hindi kinaya yung 1788, pero ka open ng milk tea shop mura lang ba magpatayo ng milk milk tea shop wala ko idea jet ha mahal din magkano Um, kasi di diba, tinanong ko si yung kasis natin si Jocelyn. Sabi niya 50 plus daw. 50, okay. 50K. Magkano income ng milk tea, Ma'am Remalin? Net income, one month. Uh, magkano yung maliit? Pengi idea. One month, ma'am? One month? 3K? Hello? less than one referral lang. Depende sa brand. Yung pinakamataas, yung may kakilala ba kayo, may, makilala, may kakilala ba kayo na may milk tea na malaki kinikita niya? Ayun, ano yung pinakamataas? Net income, ha? bawas lahat. Bawat la, bawas lahat gastos. Pinakamalaki. Nakakilala nyo. 60K? One month? Sure ka, Reniel? 60k one month net income hindi gross. Kasi kung net income 20% ng kinikita dapat ang sales niya diyan araw-araw kung tag dito 60k 2k ang per day niya. Dapat 20,000 ang benta niya isang araw. 10k. O bakit si ma'am 3k lang? tanong ilang stress o oh, gaano kadami yung stress na pinagdadaanan nung may-ari ng milk tea kapalit nung net income niya di ba ito pa <laughs> ito pa sino magtuturo sa iyo para lumaki yung income mo sa milk tea yung yung ano yung franchisean mo ang kanya? Totoo? Meron bang group of people na magtuturo sa iyo? Yung mga kasama mo bang may multi magtuturuan ba kayo? <laughs> Di ba? Na-scam ka pa sa milk tea? <laughs> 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 Sa business natin, wala ka nang binabayaran tao, wala ka pang binabayaran renta, wala ka pang overhead expenses. Pwede mong gawin kahit nasaan ka basta may cellphone ka at may internet. So anong business ang pwede mong itapat dito sa business na ginagawa natin? May libre training pa, may pogi pang speaker. Ang ganda ba ng presentation? O, oh, di ba? <laughs> 'di ba? Sabong. <laughs> Kanina ka pa sa sabong na 'yan. Sugal 'yan ni. Bagsak mo 'yung 100,000, po talo. Eh what if nanalo? O oh, ilang porsyento? 'Di ba? Dito sa business natin, ayaw mong gawin ngayon, next month mo na gawin, talo ka. Wala, ando doon pa rin yung franchise mo busy ka ngayon, 6 uh, months pa ako ka maging free. Talo ka ba? Hindi, wala namang expiration 'yun ni. Sabi ng iba, wala pa lang expiration, next next year na lang ako gumalaw. <laughs> talo ka. Saan ka talo? Sa time. Na dapat kumikita ka na. Ang masaklap niyan, lahat ng friend mo sa Facebook nagpo-post na ng ano, yung mga re-recruitin mo sa friend mo sa Facebook nagpo-post na sila ng tok-tok ng Show My King. Lana, naunahan ka na diba Kami na scam sa multi puro hyping last <laughs> 2020. 'Di ba? Ganun lang 'yon. Ganun lang kasimple itong business natin. Wala ka nang maitatapat dito. Sa tuwing ma sa tuwing magzoom ka, sino nakakausap mo? Like-minded people. Anong pinag-uusapan? Paano magpalaki ng income? O subukan mo makipag-usap sa mga kasama mong may milk tea. Di-discourage ka nila para tumigil ka na para wala silang kaagaw. <laughs> Tama, di ba? Tama, di ba? Ganun lang yun. Okay, so patapos na tayo. Kapag na-encounter ka ng mga negative, sa YouTube, may napanood kang video, sa Facebook comment, mer- meron ka nabasa. Huwag mo nang ituloy. Huwag mo nang ituloy. Okay? Nakita kang may negative na post, karamihan sa mga Pilipino, pag negative ang post, talagang pinaglalaanan ng oras. Ano ka pa para, para basahin? Pag nakita video negative, pinapanood hanggang dulo. Ngayon, pinanood mo, binasa mo, anong napala mo? E di sumakit ang dibdib mo, sumakit ang isip mo, sumakit ang utak mo. Tapos mamaya mag-quit ka na. <laughs> Nasayang na oras mo, may posibilidad pa na mag-quit ka. Bakit? Kasi ang tao mas pinaniniwala yung negative kaysa positive. Tama ba? Kaya payo ko sa'yo, pag may nakita kang negative, huwag mo nang panoorin. Pag may nabasa ka, huwag mo, nang huwag mo nang basahin. Huwag mo nang ituloy basahin. Okay? Kasi baka malason yung isip mo e marupok ka pa man Oo, oh, marupok. Di ba? Marupok ka pa Kaya huwag mo nang tangkaing basahin or panoorin ng hanggang sa matapos. Okay, wala kang mapapala doon. Oh, may mga ma-addict na pala dito. Si Ma'am Faye, kasi. <laughs> Ma'am Lilia, mga adik na pala itong mga to. <laughs> sa Zoom. Okay lang. Di ba? O Sophia, marupok ka ba? <laughs> Yan. Hashtag marupok. Baka puro hashtag marupok sa mamaya yung popost niya. Okay? Ito. Lagi mong gawin, imbes na kung ano-ano mga pinapanood mo dyan, i-block mo na yung time mo pagka 8 o'clock, 7 o'clock, 9 o'clock. Atin ng Zoom. Kasi dito, pwede kang umaman sa kaka ng Zoom. Kasi, mapupush ka eh. Mapupush ka na gawin yung mga ginagawa mo, gawin yung mga pinapagawa ng trainer sa'yo. I-apply yung mga natututunan mo. Mapupush ka eh. Bakit? Kasi nakakakita ka ng mga resulta sa tuwing may nagsishare kagaya kanina ni ano, ni ni Coach Jing. Di ba? Nakaka-inspire. Di ba? Kapag lahi ka kasi nakakita ng mga ganun, napupush mo yung sarili mo, nagawin din yung mga bagay na yun na magpapasenso ng buhay mo. Pero kung lagi mong napapakinggan yung eh, mga chismis, buhay ng may buhay, eh, ewan ko sa'yo. Ano mangyayari sa'yo? Di ba? Eh, yun. Matin ka lagi-lagi ng Zoom. Business presentation man yan. Training man yan. Okay? Anong benefit para pag may nag-inquire sa iyo, alam mo isasagot mo. Bakit? Kasi nakakabisado mo na lagi kang Eh. 'Di ba? O nakakagilty pag di na nakaka-attend. Tama eh. Yung iba, iba kay iniisip nila, umaaten lang para magpa-check attendance. <laughs> Kaya hanggang ngayon wala pa rin na wala pa rin income kasi nagpapa-check lang ng attendance. <laughs> Guys, do this business to impress yourself, not to impress others. Lagi mong tandaan yan. Oh, pagalugin ko. <laughs> Gawin mo tong negosyo para sa iyo. Para magpa-impress ka sa sarili mo, hindi para sa ibang tao kung meron dito, umaden lang ng training, ng business presentation para magpa-impress doon sa sinalihan niya, sa apply niya. Hindi nyo kailangan magpa-impress sa apply nyo. Hindi nyo kailangan magpa-impress sa sponsor nyo. Bakit? Tapos na yun. Kanino ka magpa-impress doon sa mga tao na nagtiwala sa'yo. Yung, kung may mga downlines ka na, doon ka magpa-impress kung kung mayroong mga pro, may mga prospect ka doon ka magpa-impress at then ka ng zoom screenshot mo kagaya nito ngayon screenshot mo no maten ka ng zoom ilan ng participants screenshot mo to i-post mo okay lang din na itag mo ako sa ano kung wari i-screenshot mo to ngayon nakalagay diyan o nakasulat diyan di ba paano mag-refer mag-invite sibig sabihin ah, may nagtuturo pala sa kanila o di ba sali ako diyan sa group niyo o di may napasali ka dahil lang sa pagpo-post mo. Di ba? Ganun lang ay ang dami nila sa grupo, 232 magandang pasukan to. Yung iba nga nagpo-post sila, 20 lang sila, 19 lang sila nagpo-post pa. Eh. Ikaw po, pipa ko pa kaya 232 participants. Di ba? Kung hindi niyo nararamdaman na yung pagpo-post niyo na nag-umattend kayo sa Zoom, eh parang walang kwenta sa inyo. Meron 'yan. Kasi ang hinahanap ng tao, kagaya mo, sasali ka na lang nga lang din sa online business, doon ka pa sasali sa kulang sampu yung umaaten sa business presentation nila. Di ba hindi? Doon ka sa madami, di ba? Ganun. Ganun dapat. Yan. O, 233 na. Nadagdagan ng isa. Ito yung mga ipost mo. Tapos pogi pa yung trainer, oh, di ba? joke <laughs> Okay. Yan. Law of attraction tama. Ngayon bago ko magtapos, actually tapos na ako, guys. May isa pa pala. <laughs> Tanong. Sino ang mas malawak ang network? Yung dating, yung matagal na na kasali dito or yung bago pa lang? sino ang mas marami ang uh, market? Sorry, ang market. Sino mas marami ang market? Yung kakasali lang or yung matagal na? Matagal na. Sino yung sumagot na matagal na? Hindi ko nakita. Ako si po, Jin. <laughs> Ayan, si Jin. Okay. Asaan si Mary Grace? kasi sino Mary Grace to? Hindi makita yung buong pangalan eh. Nakakat. Wait lang. Mary Grace Ranit Resonable. Ikaw pala to. <laughs> Akala kong ibang, ibang Mary Grace. Sige nga, no exemption. Bigyan mo number mo sa akin, Coach Mary Grace, bigyan kita ng one week load. Data. PM mo sa akin na. Ayan. May mga mahiwagang tanong ako kung sino yung mga unang makasagot ng tama na maganda. Yan yung binibigyan ko ng one week data load. Alright. No exemption to. Kahit luma ka, kahit mas luma ka pa sa akin. Basta sumagot ka. Ayan. Yung mga bago ang may mas malaking market. Bakit? Eh, sa buong pamilya nila, baka siya pa lang yung member. O di pwede niyang rekrutin lahat. Nanay, tatay, ate, kuya, pinsan, bayaw, hipag. Bakit? Eh wala pa silang kakalalang member yung nag, nagpasali pa lang sa kanila eh. Kaya kayong mga bago, kayo dapat yung mas maraming pinapasali. Kasi kami, ang dami na naming na ang dami na naming nakausap. So nag-e-extend lang kami. So kayong mga bago, huwag mong iisipin na wala kang ma-recruit. Ang dami. Nanay, tatay, kuya, ate, gusto ko kape. O oh, ba? Diba? One month load na lang daw sa amin ni Dandy. <laughs> one week data lang, one week data. <laughs> so, Recruitin mo na lahat mga kasama mo sa bahay. Uh, lingon ka na ngayon, nasa bahay ka, di ba? Lingon ka. Lingon ka. Yung nilingon mong una, recruitin mo yan. Eh, ako naman nagpapakain sa kanya. Anong pambabayad yan? Sabi ng <laughs> abo. <babayad. laughs> Basta recruitin mo, pasalihin mo siya. Kung asa nabi niyang ayaw niya, o din yung next. ah uh, sorry, Ma'am Remalin, bawal aso ngayon. Bawal, bawal aso dito sa <laughs> business natin. Baka dumami sila, baka sila yung ano, eh, mag-dominate. <laughs> okay, mga tao ah, mga tao lang recruitin nyo, wag mga aso, okay? <laughs> Kahit tao yan, kung asal-aso, huwag nyo pa rin recruitin, ha? Ayan. <laughs> Uh, Joan, recruitin mo na yung anak mo bago recruitin niya ng iba. <laughs> okay? Guys, may natutunan ba kayo? Tapos na tayo. May higit isang oras. Kahit may kli lang. Ayan. And to end the story, how to sell anything to anyone. Yan. Number one, don't sell logic. Sell emotion, result, and desire. Yan yung sekreto ng mga malulupit na salesman. Okay? Number two, don't let your prospect lead the conversation. Kayo dapat yung nag-lead ng conversation. Kayo dapat yung, yung mas maraming tanong. Hindi kayo explain na, na explain. Okay? Kailangan yung kailangan yung ma tanongin yung prospect nyo kung bakit bakit siya magbibili ng item mo, bakit siya bibili ng negosyo mo. Ganon. Okay? Number three, use powerful words to build massive certainty inside the customer's head. Bigyan mo siya ng ano, parang kumbaga kumbaga binibigyan mo siya ng ng dahilan niya yung i-convince niya yung sarili niya. All And number four, push emotional triggers, find out where it hurts. Ang tao bibili yan base sa kanyang emosyon at pangangailangan. All right? Yan. Yeah. So, ganun lang. Ang pinakasikreto lang dito para kung kita ka ng mas malaki, mahalin mo ang recruiting at mag multiple accounts ka. Bili ka ng maraming mong slot. And number one na wag na wag mong gagawin, mag-quit. The moment you quit, game over guys. Game over na pag yeah, nag-quit ka. Okay. Mahirap ulit magsimula, I'm telling you. Pag ikaw nag-quit, tapos gusto mo, saka na lang, saka na lang, mahirap ulit. Kasi kapag ka hindi mo ginagamit or di mo nararamdaman yung eagerness mo na gawin itong negosyo, mawawala yun. Kahit anong bagay kung hindi mo ginagamit, mawawala. O, mga nasa abroad yan, baka meron kayong hindi ginagamit yan, mawawala yan. <laughs> ang dami na Ha? Huh? Pagka, pagka ang, yung mga nag-gym, di ba, muscle? Pagka hindi na sila gym wala nawawala yung muscle nila. Kahit talent. Yan. Yung utak, kailangan gamitin lagi. Baka mawala. ba? <laughs> diba? Yan. And lisipin nyo lagi kung bakit nyo ginagawa itong business na to. Ano yung future nyo? Ano mapapala kung pag ginawa mo to? Yun, sapat na reason na yun katayuan mo sa buhay, kontento ka na ba? Kung kontento ka na, huwag mo na gawin to. Pero kung gusto mo pa ng mas magandang resulta, mas magandang buhay, gawin mo to. Pagpatuloy mo lang. So with that, thank you so much everyone. Maraming maraming salamat. This is my shortest training. <laughs> uh, less than, teka, oh, less than two hours. Thank you so much sa lahat. Hopefully, marami kayong natutunan. Thank you po. Thank you po. po, Thank you Thank, po po. Ulit. thank, thank you po. Thank po. Thank Salamat GM. po, GM. Thank you po, GM. Salamat, GM. Thank, thank you. you. Thank, you GM. thank you, GM. Thank you, Thank you po, thank you, GM. Hello. Good night. Amen. Good night, everyone. Thank Bye. you, po. Thank you, po. Thank you, thank you. So, Chess, so, so. ano mo na picture mo na tayo? Picture. Open Ay, guys, cam. picture daw muna pala, picture. Yeah, in one, two, three.